Ito ang kinikita ng YouTuber sa 50,000 views. Wow. Ito naman sa 100k views. Wow! Congratulations! Sa 500k kaya. Kung 1 million na. Dominating. Kung 5 million views naman. Wicked sick. Paano kung 9 million? Unreal. Paano kung more than 50 million views na? Oh my God! Ipapakita ko sa inyo lahat yan. Pero bago yan, bago ko ipakita sa inyo ang mga susunod na YouTube channel earnings, may mga bagay muna kayo na dapat nyong malaman kung paano ang kitaan sa ads sa YouTube videos. Una sa lahat, sa mga hindi pa nakakaalam, ang bayad sa ads ay per 1k ads views. Kailangan makapanood ng 1k ads. Skip man nila yan after 5 seconds, may bayad pa rin yan. Actually, bayad na yan bago pa may skip ng viewers mo. Dapat nga lang umabot ng 1k bago ka bayaran or bago ka kumita sa YouTube. Pag 1 views lang yan, 2 views lang yan, walang halaga yan. Dapat maka 1k. Pero syempre, mas malaki ang bayad sa'yo pag yung ads ay pinanood ng viewers mo ng lagpas 30 seconds. Dalawang paraan nagbabayad ang YouTube sa mga creators. CPM or cost per impression. Wait, what? I know, right? Ito yung per 1k views sa ads. Yung isa naman ay cost per click. Ito yung may horizontal banner dyan sa baba ng video mo na pag na-click mo, mapupunta ka sa ibang website. Mas malaki bayad doon kasi per click ang bayaran doon. Yung video ads nga pala, pag hindi mo in-skip at umabot ng 30 seconds, magiging CPC na siya. So, mas malaki na bayad doon. Katumbas na ng isang click sa banner ads sa YouTube. Kung dati, nanonood ka lang sa TV or kahit sa YouTube at asar ka kapag may commercial, ngayon creator ka na at na-monetize mo na yung YouTube channel mo, matutuwa ka naman pag may commercials sa videos mo. Ang susunod na dapat nyong malaman ay ang price ng videos ay base din sa lugar. Hindi hamak na mas malaki ang price ng per 1k views ng ads sa US compare sa Pilipinas. Compare mo na lang yung US dollars to Philippine pesos. Yung price ng ads nila pwedeng umabot ng up to 50 times ng price ng binabayad ng mga advertisers sa YouTube creators sa Pilipinas. Isa pang basihan ng presyo ng bayad sa ads ay ang industry or kung ano ang kategorya ng video mo. Kung tungkol sa games yan, mas maraming bata or teenager ang nanonood dyan. Kaya kukunti or mura lang ang ads dyan. Dahil bihira naman bumili ng product sa mga bata, so konti lang mag-a-advertise dyan. Ang daming YouTube videos tungkol sa gaming pero konti lang ang nag-a-advertise sa mga videos. Kaya maliit ang kompetisyon. Kaya maliit din ang price. Pag pang-adult yung channel mo at ang target market ng videos mo ay ang mga may pera or yung mga gustong magkapera, mas malaki yung bayad sa ads mo. Kasi malaki kompetisyon sa industry na to. Basta pera ang pinag-uusapan, malaki kita dyan. Tandaan na mas malaki ang demand, mas mahal ang price. Mas maliit ang demand, mas maliit ang price. So, eto na yung analytics screenshot ng YouTube earnings per video views. Video views po yan, hindi ads views. So, pwedeng per view, may more than 1 video ads dyan. Or pwede rin wala. Kung mapapansin nyo, sa dami-dami ng views na yan, maliit lang ang kita. Compare nyo dito. Holy shit.
Ang laki ng pagkakaiba dahil kasi magkaiba ng bansa at industriya galing yung mga videos na yan. Yun nga palang mga YouTube earnings screenshots per views kanina ay from Russia. Pero since halos magkasing halaga ang Philippine peso sa Russian rubles, hindi nalalayo ang price ng bayad sa YouTube ads. At isa pa, hindi din natin alam kung anong industry nitong earnings na to. Nakita ko lang to sa medyo malalim na bahagi ng internet. Pero itong screenshot na to, alam kong sa US to at ang industry nito ay money making. Kaya ang laki ng bayad nito per CPM or CPC. Pero ang tanong ay, magkano ang kinikita ng YouTuber sa Pinas? Ayan ang dahilan kung bakit nandito yung channel ko. Kung bakit tayo meron ditong YouTube earning case study. Every week may report ako tungkol dyan. Kaya follow my journey. I-share ko lahat. Yung mga earnings ko, yung mga methods, pati na rin yung mga resources sa paggawa ko ng videos. I-share ko lahat yan. Kaya subscribe na at i-like at mag-comment. I-click nyo na din yung notification bell para malaman nyo agad kung may bagong videos.